Kaibigan, meron ba kayong napapansin ngayon sa bayan natin, sa lugar natin? Parang medyo nagiging masalbahin na yung mga tao eh. Parang meron nagbabago. Kaya ang topic natin ngayon, hindi nyo ba napapansin bakit lagi ka parang nilulugi ng ibang tao pag may lalapit sa'yo? Lagi ka nilalamangan o minsan niloloko na diretso? Bakit ganon palagi ang nangyayari? Ano bang ibig sabihin ko? Palagay natin sa trabaho, ang kakayanan mo dapat 1,000 a day ang sweldo sa iyo pero ang offer sa iyo 500 lang. 'Di ba? Minsan yung talento mo ganito, offer sa iyo ganito lang. O may lalapit sa iyo basta kahit sino man siya lumapit sa iyo, kakilala mo, laging lamang, lagi kang lugi. Minsan din dyan, may mga tao na Dati, humihingi ka ng tulong sa kanila. Nung mataas pa sila, hindi ka pinapansin. Pinapabayaan ka lang. Ngayon, mahina na sila. Sila naman lalapit sa iyo, hihingi ng tulong. So parang, bakit lahat ng lapit sa iyo ng ibang tao, hindi ko naman nilalahata, mga 99%, laging ikaw ang lugi. Dahil ba masagwa-ugali nila, Or baka tayo ang may diferensya. O, oh, di ba? Baka tayo may diferensya din. Tingnan natin. So, ito ina-analyze ko. Ewan ko kung napapansin nyo rin to. Bakit sa mga dealing sa bata, matanda, laging ganon. Oh. May sampung dahilan. Bakit tayo nilulugi lagi ng ibang tao? Number one, out of ten, na, ah, posible makasarili siya talaga. Normally kasi ang tao, uunahin niya yung para sa kanya. Diba? Kung meron siyang gagawing trabaho para kumita siya ng malaki, di maliit ang sweldo sa'yo. Diba? Meron siyang kailangan project o kukunin ka niya para dumami yung tao doon. So, basically, makasarili yung tao kung kaya niya manloko, mangapi, lalo na dyan sa Facebook, ang dami manloloko, gagawin niya. They prioritize yung sarili nilang pera hindi ikaw, bahala ka. Number two, possible din naman na hindi lang sila aware sa talento mo. Baka marami ka ng awards, magaling ka na, pero hindi nila alam eh. Kala nila ordinary ka lang, kaya siguro mababa offer lagi sa'yo. Pwede rin naman ganun, lack of awareness. Di pa paalam natin sa kanila, papa-aware. Number three, bakit lagi ang baba ng offer sa'yo? Pwede dahil sa competition. Ang dami naghahanap ng trabaho, ang daming gusto mag-apply, 'di ba? Syempre, pag maraming nag apply so medyo boss yung nagbibigay ng trabaho. Pwede niya ibaba talaga ang presyo. Number four, yan ang sinasabi na maraming supply and demand. sabihin, maraming gusto mag-apply sa trabaho, konti lang ang trabaho na available, kaya yung presyo natin pababa ng pababa. Diba? Kaya kailangan minimum salary na lang. Kailangan college graduate ka pa o may experience ka pa, makakuha lang ng minimum salary para ang dami nag apply ba? Diba? Scarcity na lulugi ka sa negotiation. Number five, bakit tayo nilulugi ng tao? Magingat ingat kayo kung may mag may message sa inyo. Ha? Pag may nag-message sa inyo na kakilala nyo na matagal na hindi kayo minemessage, bigla ka na lang -message, matakot ka. Unang-una, -una, baka na-hack yung account niya. Or kung hindi na-hack yung account niya na ini-scam ka niya, may kailangan siya sa'yo. Usually, lugi ka sa offer niya kung ano man yun. Number five possibility, pwedeng may inggit yung tao. Baka insecure sa'yo, inaasar ka lang. Oh, possible din naman yun. Uh, may insecurity yung tao, kaya mababa ang uh, lagi ka nilulugi. Possible, pero minsan hindi. Minsan hindi. Number six, kulang lang siya sa empathy yung tao. Hindi niya iniisip yung offer niya, nakaka-insulto. Uh, kulang lang sa empathy. May mga taong ganun eh. O, oh, ito lang para sa'yo. Number seven, ito applies to overseas foreign workers. Number seven, baka may kulturang difference, may cultural difference. Baka sa ibang bansa, ganun talaga ugali nila, mas mas magaspang yung ugali, kaya ganun yung offer sa Possible din mga iniintindi natin, iba yung kultura nila. Number eight, possible miscommunication. Hindi lang kayo nang kaintindihan. Number nine, opportunistic yung tao. Ibig sabihin, makasarili. Diba? Talagang gusto niya manlamang sa tao. And number ten, possible na mahina rin personality nyo. Baka masyado kayong mabait. Masyado kayong people pleasing, hindi kayo makasabi ng hindi. Kaya lagi kayong uh, tinetake advantage ng kaklase nyo. Common yan sa school, ikaw lagi lugi, ikaw, ikaw nagbabantay, yung iba nagpapakasarap lang. Diba? So baka, ang point ko naman, huwag magpapagamit sa ibang tao. Pwede ka naman malugi konti. Actually, pag nilulugi ka na ibang tao, pwede naman eh, sa umpisa, ba? Diba? Kung wala naman ibang trabaho, wala ka namang ginagawa, hindi ka busy, sige, pang network, pang pakisama sa iba, pagbigyan mo, di ba? Wala pa naman ibang offers, mag-start ka lang, kaysa wala, pwede naman yan eh. Pero kung napag napagbigyan mo na yung tao isang beses, dalawang beses, tapos nilulugi ka lagi, oh ito daw gagawin ninyo tapos hindi ka naman babayaran, hindi ka naman tutulungan At saka mahirap yung ano ha ah uh, sa lalo na sa mga bata ingat kay sa laway <laughs> anong laway ah uh, mag-ingat kay sa taong puro laway lang sabihin puro lang dada let's say nag nagpagut ka sa kanya nagtrabaho ka tatlong araw sasabihin mabait ka magaling ka ikaw pinaka gusto kong tao useless yun Laway is laway. Bali, wala yon. Dapat pera. Dapat pera. Oo, wala, walang, walang ganon. Ang ending, kung ang isang tao serious sa'yo, babayaran ka dapat. Okay lang, nagpapagalit, masungit yung amo, basta nagbabayad ng maayos. Yun ang importante. Kasi yung laway, fake yun eh. Scammer yun eh. Puro lang laway, binobola ka, inaano lang, minamasahe lang yung ego mo, pero nilulugi ka. Inuuto ka lang. O, oh, di ba? Okay, laway is good. Okay, nice words pero importante, Siyempre, pera, tulong, pagtulong, talagang yung mabigat yung may may cash out, sabihin na talagang serious siya sa 'di ba? Kasi kung hindi ka babayaran, hindi, hindi siya serious, eh. 'di ba? So 'yon, possible din yun. Na ko lang kayo maging practical kasi ah uh, maraming manloloko ngayon na nagte-take advantage. Okay, so ito dahilan bat sila nagte-take advantage ano namang gagawin natin? Meron tayong siyam na strategy para makaiwas tayo sa ganitong sitwasyon. Number one, assess mo yung situation. Talagang inaapi ka ba? O baka paranoid lang tayo? O baka medyo inis lang tayo ngayon? Di ba? O baka hindi naman eh. Di ba? Number two, assess mo rin, assess mo rin yung self-worth mo. At ano tingin? Baka hindi naman alam ng tao na magaling ka na mag-drawing o ganito na ang presyo mo sa ibang tao. Kaya, o, oh, oferan ka ng bariya. Possible din yun. Uh, pag ganon, kailangan mo ipakita. Pakita mo na nagkaroon ka ng award. Hindi naman pagyayabang to eh. Credential mo yun eh. Kailangan mo rin ipaalam sa iba. Paano malalaman ng ibang tao ang worth mo pag hindi mo sasabihin? ba diba? Swabe lang yung pagkasabi. Hindi ka naman nagyayabang, kailangan mo yun for work. Eh. Kita mo yung mga artista at yung mga ibang tao, news ng news sa media na nanalo ng kung ano-anong award kunwari, para lang masabi na, oto mataas na yung status. Mataas ang presyo niya, di ba? So, yan ang mga PR nila. So, ikaw, tayo, sariling PR mo dapat, di ba? Pag kailangan mo yun sa trabaho mo. Number three, kailangan mapili mo yung taong mabait, at taong winawais ka. Uh, nalulungkot lang ako to say, tingin ko mga 99% ng taong ngayon, iwawais ka, lolokohin Uh, maraming super dami. Parang 99% man lulukoh. Sige na, gawin natin 90%. Ah, magalit kayo eh. 10% na lang matino. Pero halos wala na akong makita matino eh. Na uh, mahirap. Ngayon, saan kayo maghahanap ng matino? Pag kaibigan mo lang, classmate mo lang, di mo kakilala, eh, malabo. malitan ang chance na magiging matino yun. Pag nakilala mo lang sa Facebook, ay, nako wala na yun. Halos walang chance. Halos puro scammer sa F FB eh. So, ngayon, pag kamag-anak mo, kapatid mo, magulang mo, mas may chance ka na mas matino ang deal sa'yo. Okay, maraming manlulokong kamag-anak, maraming salbahin kamag-anak, pero a little higher chance pag magulang mo, kapatid mo, relative mo, mas a little higher chance. Maingat ka pa rin, pero mas a little more. Huwag kayo magpapaloko sa manipulators. Okay? Huwag na kayo di ba? Dapat pag ayaw na, ayaw na, tigil na. Pag naapi ka na, tama na. Tulad na sinabi ko, baka puro laway lang yan. Pinobola ka lang, di ba? Number five, learn to say no. Pero pag nag di ba? Pag nag-say no tayo, dapat say no nicely. Di ba? Parang, sorry, hindi ako makakapunta ngayon. Hindi ako makaten, hindi ko magagawa, meron ako ibang trabaho. Pero later on, baka pwede. Say no nicely. Huwag mo sabihin, ayoko kasi inaapi mo ako, nilulugi mo ako. Eh, kahit tunay, huwag mo na sabihin. Kasi you don't want to burn bridges. Number six, dapat hinto na yung pagiging people pleaser and guilty sa buhay mo. Baka mamaya, matanda na tayo, 15 na tayo, years old, nagpapalugi pa tayo. Wala na mangyayari sa buhay natin. Mahirap i-expect na yung tinulungan mo ngayon, tutulungan ka sa ibang araw. Uh, yan po, maraming, maraming kasi naniniwala pa sa magandang mundo na pagtinulungan mo siya, in 20 years, tutulong siya sa'yo pag ka? Uh, palagay ko, baka 99% hindi tutulong. Merong tutulong, pero baka hindi eh. Baka kahit anong mangyari, kahit ma tayo, kahit mawala tayo sa mundo, hindi tayo tutulungan eh. Wala eh. Oo, oh, mahirap. Siguro hanggang magulang mo lang, kapatid mo, tutulong konti. Tutulong konti, pero baka hindi full tulong. Kaya, ingatan mo yung sarili mo. Ikaw lang magbabantay sa sarili mo. Number seven, maghanap ka ng inner circle mo. Kung meron ka sa asawa mo, di ba? Sa anak mo, baka hanggang dun lang. Di ba? Kasi ang mga friends, friends, uh, friends lang yan eh. Pero paggipitan, gipitan, wala na. Mahirap. Kung tutulong man, konti lang. Number nine, ulit lang. Pag naloko, start again, start new life. Respeto lang sa iba, mabait pa rin tayo, matulungin pa rin tayo, pero alam natin na pag tayo nangailangan, huwag tayo umasa kasi sasama lang ang loob ninyo. And number nine, very most important tip ko, kumita kayo ng pera. Itago nyo yung pera nyo, ipunin nyo yung pera nyo, lagay nyo sa banko, na say, sabi ko, bumili kayo ng lupa, kung may pera kayo, a uh, focus ka sa trabaho mo, diyan ka kumikita, focus ka sa business mo, focus ka sa talent mo. Okay tumulong pero pag nagipit, pag naospital, pag may mangyari, ang makukunan mo lang ng pera sarili mo. Okay, huwag ka umasa na paggipit, pag nagkaroon ka ng problema, nagkakaso, may lalapit sa iyo, may matutulong malabo po. Kasi ngayon yung tao medyo iba eh. Medyo kanya-kanya na ngayon eh. Kanya-kanya. Okay? So, yun lang. Ingat lang tayo. Huwag kayo ma-take advantage. Maraming manluloko ngayon. Lalo na sa FB. Kita nyo, ang daming fake ads. di ba diba? Grabe mga kababayan natin. Parang, parang wala nang konsyensya lately eh. So, parang wala nang konsyens talaga. Oo, iba na talaga ngayon. Lalo na nagihirap ang nagmamahal ang presyo ng bilihin, naghihirap yung tao, mas nag scam ng nag scam Mas maraming lalapit sa'yo na ilulugi ka, lalamangan ka. Tinuturuan ko lang kayo, bakit ito nangyayari? Uh, alamin natin bakit at ano yung mga strategy para hindi tayo maabuso ng ibang tao. Saan po nakatulong to? Psychology tips para maging maayos yung buhay natin. God bless po.